So, what's up mga pips? Akala nyo wala na ako, no? Wala na kasing upload. Buhay pa ako. Hindi lang nakapag-video. Okay, today, meron tayong CACAO. Kasama natin si darbz TV. At ngayon, kakain kami ng CACAO. At yung, anong tawag dito? Liso. Yung buto nito, yan, kita nyo yan. Daming buto. Yan, gagawin yan ng anong tawag nun? Tabliya. Tabliya. Gagawing tabliya. Pero kailangan ibilad muna sa araw, patuyuin ng maayos. Kaya nito, yan. Then soon mag-upload ako ng video kung paano natin gawing tabliya yung CACAO. Kaya ito. Masarap to, guys. Chula ka nila eh. Ito kasama ko si darbz TV. Shout out sa darbz TV. Yung buto nito, lagay nyo na dito para Kaya tuwa siya nagsupsop. ito siya. Oh, ito naman. Yan. Diyan yung buto. Kain tayo, guys. Ito, walang nagawa eh. Kaya ito, vlog muna tayo. Matagal-tagal din hindi makapag-vlog sa mga rides ko kasi nga busy. Kasi nga wala akong magamit na cam. Maraming rides nangyari. Yung nakaraang linggo, pumunta kami ng Hingoog. Nag-calls kami kasi hindi ako nakapag-vlog kasi nga wala akong magamit na camera. Mga 156 kilometers yung biyahe namin nun. Back-and-forth po yun. At side trip kami ng isang magandang pools dun. Not pools, swimming pool. Flowing siya na swimming pool, maganda dun. Kaya 8 hours yung biyahe namin kasi hinay magpadjak. Kasama namin si Pons TV. Kung hindi siya familiar, nasa description yung channel ni Pons TV. Doon yung makikita na siya nag-vlog noon nung pumunta kami ng Hingoog City. Merong video doon sa kanya. Ngayon, natambay mo lang muna tayo sa kaibigan natin na si darbz TV para gumawa ng content. Kung gusto nyo ng content na merong mukbang, doon punta kayo sa channel niya. Meron nandyan sa description yung link. Soon sa channel niya mag-upload ata siya ng mukbang din, Litob. Din yung BTS ako ang gagawa. So yun lang, guys. Update ko lang kayo later. Bye bye. Alit ko. Ito, guys, nandito na. Ikaw may bayaran. Ikaw mabayad yan. Ikalo eh. Magupit ang jabro siya, bayarin lagi. Sus! Kita mo boy? Kita mo? Yan, guys, ito, guys. So, di mo kita. Nagpapati mo ya. CACAO. darbz TV. Yan, dami palang bungan to. Ikaw na lang. Wala na kasing bigas eh, kaya kain mo ng CACAO. Ito yung lunch namin, CACAO. Ano ginagawa mo dyan? Saging, may palang saging dito, guys. Be. Yan, ito nga. Yun. Iwan ko ba kung kita nyo ba? Medyo madilim. Ayan. Kita nyo ba yan, guys? Yan saging. Ano darbz? Okay na ba yan? Hindi pa pwede.
Hindi pa pwede. Video sa ako. Kaon muna tayo guys. Ayan guys, meron pa pala dito guys, yun. Ayan, kita nyo ba yan guys. Ayan, meron pang dalawa. Ano yan? Hindi na susupon. Hindi na pala susup. Ayan. Ayan guys, marami-rami na din. Oops. Ayan. Ano, kainan na? Kainan na ba?
So yun guys, tapos na kami kumain ng kakao. Soon guys, yun nga, gagawa kami ng video about kung paano gawing tablia yung kakao. Ayan guys, dito ayan. Yan, isasari namin yun kapag nasa tamang kung hinog na siya. So yun lang sa ngayon guys. See you soon or see you for the next video. Okay, bye bye.